si kami teacher Korean eh 선생님입니다. Hi guys, it's teacher Kami of Kami Teaches Korean at welcome back po dito sa ating YouTube channel kung saan po nag-aaral po tayo ng Korean para sa EPS topic. So if you're watching this video, ready na po sila para mag-review po ng previous lesson galing sa chapter 14. And don't forget po, part po siya ng ating uh, la Korean language learning journey na mag-review po ng lahat ng lessons kasi ang Mahalaga po dito sa review ay itatesting testing po natin kung natataan, natatandaan po, naalala po natin lahat ng vocabulary, lahat ng grammar rules po, and to make sure that you practice also answering questions, no? So okay, so without further ado, let's get started na po dito sa chapter 14 review. So, sa so first part ng review po natin, nasa page 170 po siya, ng EPS Topic Revised Book po, EPS, EPS Topic Book 1. Uh, magsisimula po muna tayo dito sa listening po. So, may picture po tayo, tapos ang 1, 2, 3, 4 ay wala po siyang text, no? So, pakikinggan nyo po, magagaling sa audio, ang sagot po kung ano po yung mga picture na to. So, listen carefully kung ano po ang sagot dito sa number 1 and number 2, turun ko si siya. Okay, so iwan ko na po kayo. Bale, dalawang beses ko pong ipiplay ang number 1 and number 2. EPS Topic 듣기 1에서 2번 다음 그림을 보고 알맞은 것을 고르십시오. 1번 1. 물수건 2. 공깃밥 3. 메뉴판 4. 불고기 2번 1. 짜요. 2. 써요. 3. 달아요. 4. 매워요. 1번. 1. 물수건. 2. 공깃밥. 3. 메뉴판. 4. 불고기. 2번. 1. 짜요. 이 써요 삼 달아요 사 매워요 Okay, so ang number 1 at number 2, ano po kaya ang tamang sagot po sa first part ng listening po natin. So, number one, based sa picture po, ito po ay isang menu po, no? So, ano po yung mga options natin sa one hanggang 4? So, number one, bulsukon for wet towel. Number two, kunggibap for bowl of rice. Number three, menu pan. For menu, so menu pan, yan po yung mahahawak nyo po na menu board or menu booklet. At number four, bulgogi. So, yung marinated uh, Uh, grilled beef, no? So, menu pan, of course, ang tamang sagot sa number one. Very easy po, no? So, sa number two naman po tayo. Sa number two, ice cream po siya. Pero hindi lang po siya ice cream. Ano kaya ang lasa niya? Kasi ang previous chapter natin, puro tungkol sa pagkain o sa lasa ng pagkain or sa, tungkol sa restaurant din, ang mga vocabs. So, number two, what are the options? Number one, tayo for salty. So, maalat. Number two, sayo bitter naman. Number three, tarayo for sweet. And lastly, number four, mewoyo para sa spicy na lasa naman. So of course, sa number two, since ice cream po ito, ang tamang sagot ay tarayo. Good job sa lahat ng sumagot po na ating review. First, uh, number 1 and 2 ng listening. Susunod naman po tayo sa numbers 3 to 5, which is listening sa dialogue po. So, for each number, meron po tayong isang dialogue. So, each number has one dialogue po at sasagot po kayo ng tanong if you notice wala pong translation. Kasi sa totoong EPS topic exam, wala po kayong makikita na translation na kahit saan. So, you need to be able to understand the instructions, the questions, and the answers na wala pong English, wala pong Tagalog. So, numbers 3 to 5, ang klaseng listening na question po ito, ay kikinig po kayo sa isang story, Iyagire tutko, listen to the story, Chilmune, to the question, Almazin 대답. Correct answer. 고르십시오. Please choose. So, pipili po kayo ng tamang sagot dito sa tanong na meron sa number. Alright. So, piplay ko na po ang number 3 muna. Sa so, number 3 po muna tayo. Adjust ko lang po siya. At iwan ko na po kayo. Dalawang beses ko po uulitin ang story for each number. 3에서 5번 이야기를 듣고 질문에 알맞은 대답을 고르십시오. 3번, 뭐 드릴까요? 비빔밥 하나하고 김치찌개 하나 주세요. 3번, 뭐 드릴까요? 비빔밥 하나하고 김치찌개 하나 주세요. So, let's check, ano po ba ang hanap sa number 3? Let's look at the question po muna. Yogi nun, o diim Yogi, meaning this place, o dito po, this place, o diim Where is it? So, nagtatanong po, where is this place? Based doon sa conversation po, are four options. We have, kukchang, theater, cinema. Number 2, sikipo. Tang for restaurant. Number three, Gongwon Park. Number four, Sajom for the bookstore. So, alam na po natin ang tanong. Alam na rin natin mga options. So, what was the conversation? So, bali, may dalawa po tayong karakter. May namja, lalaki. Yaja, babae. So, based on the conversation, yung lalaki po yung nagsimula ng conversation. At, kung napansin mo, nagtanong po siya. Ang tanong po niya, what shall I give you? Or, what is your order? So, pag narinig niyo po yung modrik kayo, modrik kayo, Modre kayo, it's always used in establishment. So, ano yung establishment po? Restaurant, or cafe. So, dito po sa Budrik kayo, of course, the answer would be some sort of order po. So, kung ano mang order, kung drink or food man yan, ang ending po niya would be juseo. Please give me. So, kung ano mang order, so dito based sa conversation, yung babae, nag-order po siya ng bibimbap. Haku, para masabi niya yung end, so may dalawa siyang order po, bibimbap haku, kimchi jjigae So based lang dito po sa question and also the answers given, ang location po natin kung nasan po tayo ay dapat Siktang. Ayan, medyo uh, madali naman po siya, no? So hopefully nakuha naman natin ang conversation. Let's move forward to number 4. Dito na po tayo sa conversation number 4. Again, listen to the story po, answer the question based on the conversation. And at that spot. 4번. 전 김치찌개 먹고 싶어요. 수루 씨는요? 저는 된장찌개 먹을래요. 4번. 전 김치찌개 먹고 싶어요. 수루 씨는요? 저는 된장찌개 먹을래요. Alright, so 디고뻔 n u m b e 자는 무화슬, 복고, 씨파, 함니카. s 자 Based 량뻔사 q u e So, dapat habang nakikinig po kayo sa dialogue kanina, you should have been focusing on yoja. sa babae po, kung ano yung sinasabi niya. Muasir bukusipo hamnika? Muasir is what, what object, bukusipo, want to eat. So, what do they say they want to eat? What does the woman want to eat daw po? So, meron po tayong apat na options. Number one, doenjang jjigae or soybean stew. Number two, kimchi jjigae or kimchi stew. Number three, bude jjigae, army base stew. Number four, sundubu jjigae or soft tofu stew. So, lahat po yan ang mga English names nila. Pero minsan, nararomanize nang naman din po as part of the options. Anyways, so ano po yung dialogue po natin ng Namja at Yoja? Let's see. So sabi po ng Yo ah, ng Namja, ng lalaki, John. Ang John po, uh, it's just the short form ng John So based dito sa conversations, ang John Usually, pag wala namang pong word bago ng John, it you would mean it's the contracted form ng John. So, about myself. John, kimchi jjigae, bukko I want to eat kimchi jjigae, sabi ng lalaki. Tapos, binalik lang niya po ang tanong doon sa kausap niyang babae na pangalan ng babae ay si Surushi. So, when you want to ask the same question or talk about the same thing to another person, then you would say their name and then end in Ninyo. So you are just returning the question or returning the statement po. Ikaw ba? Suru, ikaw ba? Anong opinion mo? Ikaw ba? Ano yung uh, thinking mo? Suru si ninyo? Tapos ang yoja, 저는 된장찌개 먹을래요. I shall have the 된장찌개. jjigae can be romanized. Pwede rin pong English, but they both mean the same thing. So, ang tamang sagot po dito sa number 4 ay dapat Dwenjang tsike or number 1. Dwenjang tsike. Nakuha nyo po ba ang number 4? Kung hindi po, okay lang din. Kasi meron naman po tayong number 5. Okay, so sa number 5 naman po. Ayan, get ready guys for number 5. Start na po tayo. 5. Sumi siya, bulgogi ang gusto mo? Oo, 투안 씨는요? 전안 좋아해요. 전 비빔밥을 좋아해요. 5번 수미 씨는 불고기 좋아해요? 네, 좋아해요. 투안 씨는요? 전안 좋아해요. 전 비빔밥을 좋아해요. Ayan, start na po tayo. Ano kaya ang tamang sagot sa number 5 naman po? Sa number 5, namjanan buwasir jowaham nika. So, kita naman po natin, since may topic particle si namja, alam po na si namja ang topic of the conversation or sentence. Meaning, na dapat dito sa tanong, namjanan buwasir chowaham nika, focus po kayo sa lalaki. So, buwasir jowaham nika, Jowaham nika is like. So, ano daw ba? Ano ang gusto ng lalaki. 무엇을 좋아합니까? What does the man like? So, sa mga options po natin, puro mga pagkain po. So, listen carefully sa lalaki, no? Kung ano daw po ang gusto niya. So, we have the options. Number one, bulgogi. Number two, bibimbap. Number three, samgyetang. And number four, kalbitang. So, sa four options po, ano kaya ang tamang sagot? So, based sa conversation, yung lalaki po ang nagsimula ng conversation, pero nasimulan po muna niya about sumi. Sumi shinun, bulgogi, So, nagtanong po muna siya. So, bulgogi is not the correct answer. Kasi, dinirect po muna niya kay Sumishi kung gusto ba niya ang bulgogi. Tapos, sabi ni Sumishi, yung babae, ne So, si Sumishi ay may gusto ng bulgogi. And then, binalik lang po ni uh, babae, ni yoja, kay lalaki, si Tuan Shi kung ano naman ang opinion niya. So, binalik lang niya yung tanong. Tuan sinan nyo? Ikaw ba tuan? Ikaw ba? Gusto mo ba ang bulgogi? Tuan sinan nyo? Sabi ni lalaki or ngayon si tuan, John an heo? So, based sa sagot ni tuan, an heo, hindi niya gusto ang bulgogi. So, bulgogi is actually not the correct answer. So, anong tamang sagot? So, yung second response po niya, or yung second part ng sinabi niya, John P. Bimbabir So, he was able to give another uh, option, which is bibimbap ang talagang gusto niya. Bibimbabir So, the correct answer should be bibimbap. Sa next part naman ng ating review ay reading naman po. So, we have number 1 to 2. Looking at the picture at pipili po kayo ng tamang word o tamang sentence tungkol po sa picture. So, I'll give you guys some time to pause the video before I share the correct answer. So, for numbers 1 to 2, 다음 그림을 보고 맞는 단어나 문장을 고르십시오. 1번, for number 1, ang options po natin, shopping, number 2, 배달 for delivery, number 3, yaksook, appointment. And number four, chumun, for order. So, based sa picture po, may hawak po siyang menu pan. At mukhang mag-order po siya, no? Dito sa isang establishment, restaurant, or cafe. So, ang tamang sagot po ay dapat chumun. Chumun, for order. Then for number two, based sa picture po, may A uh, bowl of rice po siya. So, nasa restaurant po siya. So, mukhang wala pong pwesto. Wala pong upuan na pwede pong uh, pumasok o umupo ang bagong customer. So, sa numbers 1 to 4, number 1, chari ka There is no seat. So, chari meaning a place to sit. Chari ka ops Next, number 2, sunnimi ops So, wala pong customer. Sunnim. Customer. So, walang customer daw. Number three, panchan. Panchan is side dish. So, wala daw pong side dish. And lastly, number four, siktang. Siktang is restaurant. So, wala daw pong restaurant. Out of the four options po, ang tamang sagot po dapat ay ilba number one. Dari ka ops So, so far sa first two reading questions natin, ilang points na po kayo? So, kung Uh, gusto nyo pa ng more practice, meron pa tayong numbers 3 to 5. So, of course, this one kasha lang po sa slides natin, ang numbers 3 and 4. I'll pause the video po, bigyan ko po kayo ng time para makasagot po kayo. Sa so numbers 3 to 5, PINKANE, PINKANE DRAGAL, ka chang al ma sil So, pipili po tayo ng ka-chang or the most appropriate answer, the most appropriate one, bin ne sa blank. So, bin meaning blank space. So, let's start sa number 3 po. So, sa number 3, kita nyo po naman na ga na dialogue po ito. So, since si na wala pong sagot, wala pong response, titingin po tayo dito sa ga to get a clue kung ano ang tamang response po dito. So, dito po, miyot puniseyo. So, dito po, medyo um, may iba na nalilito po dito sa miyot Kasi may possible two translations po ito if you don't know what it properly means. So, first, ano yung unang translation po ng miyot pun? The first miyot pun is How many minutes po siya. So how many minutes pun? But there is a second translation pun meaning how many people. So bakit may dalawang translation at paano po ba natin malalaman kung alin po sa dalawa ang tamang translation niya. So we need to look at the ending po. So going uh, first to myotbun how many minutes para malaman natin na how many minutes po siya ang usual na ending po would be pun ieyo or myot bun imnikka, So yung ending po niya plain yeo or imnikka. Just asking how many minutes po ba? Myot bun yeo, myot bun imnikka. But when we go here to how many people, ilang tao, bakit merong pong pangalawang translation siya? So myot bun, if people po, ang ending po niya would be myot bun yeo or myot bun ishimnika. Bakit? Kasi, meron po tayong tinatawag na honorific po. So, what is honorific? Ano nga ba ang honorific? So, you will be hearing the word honorific a lot of the time habang nag-aaral po tayo ng Korean language. So, sana po, alam nyo na kung anong ibig sabihin ng honorific. At kung hindi nyo pa po alam, explain ko po ngayon. Ang honorific po means type of language directed to person of honor. So, yung mga person of honor po, mga grandparents, or elderly, boss, supervisor, customer, or patient. So, sila po, ang priority na dapat papalitan po natin yung word in order to honor the person we are speaking. Bale, kung sino po yung kausap natin, iibahin po yung word. Since um, ito po, myotbun, naka-iseyo po siya, It means that siga, sigapo si Ga po, ang kausap niyang tao can be one of these people. Can be an elderly, a boss, a supervisor, a customer, or a patient. So sila po dapat honored ang speech natin. So si Iseo at si Isimnika is the honorific of Ieyo chaka Imnika. So ano naman si Bun? Ang Bun po ay parehas lang po sa Myong which is counter noun or word for people. Pag nagbibilang po tayo ng tao, ang gamit po natin palagi ay myang, myang. So kung isang tao, han myung. Kung dalawang tao, tu myang. Pag tatlong tao, se etc. etcetera. so yung bun po is the honorific version ng myang. Honorific version po siya. So bali, pagbibilangin nyo po yung tao na honorific, so pag magbibilang ka ng customer, magbibilang ka ng pasyente, then it would make sense to use the bun na counter noun. So kung magtatanong ka po sa tao na honored person sila, imbis na itanong nyo na myot bun or myon myong yeyo, gagamitin natin si myot bun and then ending iseyo. So this is the honorific way to ask how many people are you. Ilan po ba sila? How many people are there? Yan po ang myot buniseo. Kaya ang tamang sagot po ay dapat myong ang sagot. Because when you talk about yourself, pag bibilangin niyo po ang sarili mo at mga kasama mo, wala na pong bun. You do not use bun for yourself. Sa ibang tao lang po ang bun. So for myself and for my party of people, my family, my group, dapat nyang ang gamit ko. So, What are the options? Dito sa number three, number one 두 명이요 Two people Number two 비빔밥 하나요 One bibimbap Number three 불고기 1인분이에요 1인분 is one serving 1인분이요 Number four 1시 30분이요 1, 30 At dito po, may nakita ako na ang sagot po nila ay number 4 kasi nga akala nila ang tanong po na to ay tungkol sa minuto or tungkol sa oras. But again, I've already explained na dahil nga po merong tayong honorific para sa tao, Myotbunis heo is more common sa restaurant, cafe, or sa mga places na kailangan bilangin ng mga tao. Siguro sa mga cinema, ganyan. So, tatanong po kung ilan po kayo sa party nyo. So, myotbunis heo should be tumyongiyak one ang sagot. Okay? So, ayan po ang explanation kung bakit one, dumyang yun, ang sagot sa number three. Okay, ready na po ba tayo for the explanation of number 4? Sa number 4, yan po ulit, conversation siya. So, ibig sabihin, yung na ay sasagot po dito sa tanong na Modrikayo. So you need to look for the proper response. Ang modrikayo kayo uh, already mentioned sa mga previous slide po natin and you will be hearing it a lot sa mga conversation inside restaurant, inside cafe. Modric kayo, anong order nila? What would you like to eat or drink? What shall I give you? Yan po lahat ng possible translation ng isang phrase na to kayo. What would you like to have? It's always in a restaurant or in a cafe. Okay? So, ang tamang sagot po should be related to food or to drink. So, let's look at number one. Ne, isoyo. Yes, I have. So, doesn't really answer the question, no? Number two, chukum bewoyo. It's a bit spicy. Pero, hindi naman yan ang sagot dito sa tanong. Number three, Kimchi jjigae 주세요. Please give me kimchi stew. And lastly, number four, 아니요. 안 좋아해요. No, I don't like it. So out of all of the options po, ang pinakatamang sagot po dito ang sasagot sa buod dire kayo, ay dapat Kimchi jjigae 주세요. What would you like to have? Please give me kimchi stew. Ayan. So hopefully nakakuha po kayo ng 3 Uh, sorry, mga two more points dito sa 3 and four. So, we'll go to our last fill in the blank po sa reading natin, number 5 Bigyan ko po kayo ng time to pause the video before I share the correct answer. Ready guys for number five? Start na po tayo dito sa bomoglio. So, sa si ga, siga ang tanong po niya, what would you like to eat? Mo, meaning what, bagleo, would eat. So, what would you eat? What would you like to eat? Anong kakainin mo? Mo, what would you like or what would you choose to eat? Bo, bagleo. ang daming interpretation talaga, no? So, dito po, nagtatanong, what daw? So, the answer should be able to uh, answer what. So, dito po sa mga options natin, we have different options. Lahat po sila ending in mogleo, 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 mogleo. Since lahat po sila pare-parehas lang naman ng ending, you need to look at these words to make sure that these words are able to answer the question what. So, what are you eating? What would you like to eat? Okay, so what do you want to eat daw? So out of the options, let's start with number one. Number one, chigum 먹을래요. Ano ibig sabihin ng chigum now. So, ang 지금 meaning now. Number two, 제가. So, 제가 meaning ako. Me, as the subject who will do the action, I shall be the one to eat it. Not you, not him, not them. I, 제가. 제가 먹을래요. I shall be the one to eat it. So, I shall eat it. Next number, three. So, number three, 비빔밥 먹을래요. So, I will eat 비빔밥. I shall eat 비빔밥. 비빔밥 먹을래요. And lastly, number four, yogi e sa bago leo, which is I shall eat here. Yogi, meaning dito, tapos ang eso as a place of action particle. So, alam natin na yung place of action, kung saan siya kakain, ay yogi, dito daw. So, meron po tayong sagot para sa oras, when they will eat, dito who will eat, number three is what they will eat, number four is where. They will eat. So you need to be able to understand and listen carefully for question words in Korean. Mo for what. Onge when. Oti, where. Duka or nuku, for who. Okay? So pag mo ang tanong, then definitely it's an object or whatever object noun is going to be affected. So, 뭐 What would you like to eat? 비빔밥 leo. I would like to eat pap. I shall eat pap. So, kamusta naman po ang points natin dito sa listening and reading review po? Nakakuha po ba kayo ng 10 points? I-comment nyo naman po dito sa YouTube video ko kung ilang points po yung nakuha nila. Kulang pa po ba sa review? Then don't worry, meron pa po tayong extended review. So ito pong extended review ay available lang po sa revised version ng EPS topic book 1. So ito po, ipe-play ko siya. So same format as earlier, focus lang po muna tayo sa listening bago po tayo pupunta sa reading section po. Mas konti po ang listening practice ngayon at uh, meron po tayong uh, reading na fill in the blank ulit so this will be very helpful sa practice natin let's start po dito sa listening po choose the answer that you hear based on the picture 들은 것을 고르십시오 써요 매워요 4. 싱거워요. 들은 것을 고르십시오. 1. 써요. 2. 쉬어요. 3. 매워요. 4. 싱거워요. Alright, dito sa number 1 po, based sa picture, ang picture po na to, mukhang spicy po siya, no? Kasi ito po ay tteokbokki. Kung hindi pa kayo nakakatikim ng tteokbokki, uh, sweet and spicy flavor po siya. So, ano kaya ang tamang sagot po sa number 1? So, let's look at the options. Number 1 po ay sayo for bitter. Number 2, siayo or shoyo for sour. Number 3, mewoyo, spicy. Number four, shingawoyo, bland or uh, matabang. Kaya ito po, since tukpuki, isang spicy snack, spicy food po siya, dapat ang sagot po nila, mewoyo. Number three, spicy. Let's now move on to number two, which is same lang po siya, parehas lang po sa previous listening po natin, listening to conversation at sasagot po kayo ng tanong regarding sa dialogue or conversation natin. So ito po, listen to the dialogue and answer the question. 대화를 e. e. 듣고 질문에 알맞은 것을 고르십시오 r 대화를 듣고 질문에 알맞은 것을 고르십시오 수미 씨는 김치찌개를 좋아해요? 아니요. 저는 김치찌개를 안 좋아해요. 불고기를 좋아해요. 투안 씨는요? 저는 김치찌개를 좋아해요. 수미 씨는 김치찌개를 좋아해요? 아니요, 저는 김치찌개를 안 좋아해요. 불고기를 좋아해요. 투안 씨는요? 저는 김치찌개를 좋아해요. 여자는 무엇을 좋아합니까? So sa number 2, 여자는 무엇을 좋아합니까? Ito po ang tanong. At based sa mga sagot po, puro pagkain ulit. So si 여자, since si 여자 po ang nasa tanong, you should have focused on the answer of the woman. Sa so, babae po, kaya na, dapat nakafocus po. 무엇을 좋아합니까? 좋아합니까 meaning like. Muasul is what. So, what do you like? Pero, hindi what do you like, pero what does the woman like? 여자는 무엇을 좋아합니까? So, ang sagot po natin, number 1, 2, 3, and 4, mga options po. Kalbitang or beef short rib soup. Number 2, bulgogi or marinated beef. Number 3, kimchi jjigae for kimchi stew. And number 4, tenjang jjigae, soybean stew. So, alin po kaya sa apat ang sagot dito sa tanong. So, based on the conversation po, nauna po yung lalaki sa conversation, sabi po ng lalaki, Sumishi nun, kimchi jjigae joa heo. So, tinanong niya kay Sumishi, ikaw ba Sumishi? Do you like kimchi jjigae? Agad-agad, ang sagot po ng babae ay, anio, So, since ayaw po niya ng kimchi jjigae, it's uh, removed from the options. Aniyo, 저는 kimchi tsigere an joa Tapos, ang susunod na statement niya, 불고기를 좋아해요. So, dito po sa second statement ng babae, we already have our correct answer. 불고기를 좋아해요. Then, binato lang niya ulit yung same question or same statement. Ikaw ba, Tuan Si? What is your opinion? Tuan Si Si Tuan, or yung lalaki, 저는 김치찌개를 좋아해요. So, definitely, ang sagot po natin dito ay dapat 불고기. Okay, so for the listening section, tapos na po tayo sa extended practice. Now, we have five more extended practice questions under the reading section po. So, I'll leave you guys for a few seconds po. I-post po muna natin yung video para makasagot po kayo dito sa number one and two, looking at the picture and choosing the correct word. Do you have the answer na po? Numbers 1 to 2, 다음 그림을 보고 맞는 표현. Ang 표현 po is expression. Pero dito, dito naman po sa number 1 and 2 natin, hindi naman lahat expression. So, meron din po tayo mga simple words lang naman. So, number 1, dito po, bowl of rice lang po siya, no? So, ilin po sa apat. medyo madali lang po yung number 1, eh. Si number 1, option 1, pap, rice. Number 2, chige, stew. Number three, panchan, side dish. Number four, menu for the menu. So ang tamang sagot, obvious naman. dapat number one, pop for rice. Let's go to number two. Alin po kaya sa apat? So yung numbers one, two, three, four ay mga taste po no? mga lasa. Number one, chamnita, salty po yan. Informal present tense po ito. Formal present tense, chamnita. Next number two, mipsnita for spicy. Mipsnita. Number three, singgapsnita for bland or matabang. Number four, masisnita, tasty, delicious. So dito sa picture po natin, medyo malabo po, no? So hopefully nakaka-zoom in po kayo dito sa YouTube video natin. Sogum, sogum means salt. At dahil naka -X po ang sogum, meaning no salt po yan. Since there is no salt, Then, the only possible answer, bland. Singaps nita. Matabang. Yan lang po ang tamang sagot po dito. Alright, dito sa numbers 3 to 5, fill in the blanks po ulit. Kung pansin nyo po sa mga fill in the blank naman na to, wala po siyang ga na dialogue. Hindi na po siya dialogue. It is now a short Uh, sentence statement po. So two sentences at tinanggal ko po ang English translation para ba challenge po natin ang sarili. So I'll give you guys another few seconds, i-post lang po natin yung video before I share the correct answer. So start tayo sa number three. basahin ko po muna ang mga sentences po before we start getting the answer. 제가 좋아하는 블랑, 은, 는, 스키입니다. 겨울에 눈이 오면 스키 타러 스키장에 갈수 있어서 좋습니다. Ayan po ang number three. So, let's break down po the words. So, first, ah, before we start breaking down the sentences po, i-note lang po natin, i-highlight ko lang po, na pag may blank space at sa susunod po after ng blank space, ay meron po tayong un tsaka nun particle. It means that whatever word this is, kung anamang word po na to, topic of the sentence po siya. So, one of these options are the topic of the sentence. So, kung ano man po ang topic dito sa first part, so, hanggang un nun particle, this is part A, and eh, this is nita is part B. So, dapat, ang A at B, since ito po yung topic ng sentence, magtutugma po sila. Kasi ski-im-nida means it is skiing. And this part would be about skiing, no? Okay, so let's break down the sentence. So, 제가 I 좋아하는 like 좋아하는 blank. It is skiing. So let me further explain yung tungkol dito sa 좋아하는. So yung 좋아하는 po, tingin lang po tayo dito sa box po. Explain ko lang na ang 좋아하는 Is a combination of hada to like, plus nun modifier po natin. So, ano kaya ang modifier? So, ang modifier po, ginagamit po sa mga verbs. Verbs plus nun, plus noun, to modify the noun. So, modifiers are used to modify nouns. Okay? So, sa English po, ang ibig sabihin po, for example, that I, you, we, verb. Okay. So, for example, sa jowa hata nga, lagay ko lang po muna dito, si jowa hata, tanggalin ko lang po si da. So, jowa ha ang matitira. Since meron po tayong nun modifier po, jowa hanun na po siya. Jowa 하는 so 좋아하는 blank blank that I like yan po ang ibig sabihin ng jowahanen blank so something that I like so if we complete the modifier jowahanen umshik umshik meaning food so food that I like kung palitan ko po ang food, let's use a different word. Chowahanen yoja. Girl that I like. No? And one last example. Pag naishi, chowahanen naishi, naishi meaning weather. So the weather that I like. You are modifying the word in the blank using the, sorry, you're modifying the noun in the blank using the verb that you attach to it. Okay, so let's use one more example para mas maintindihan natin yung nun, uh, nun modifier po or noun modifier natin. Let's use mokda to eat Plus nun noun modifier. So, si mokta, mok po ang stem natin. Lalagyan ko po ng nun modifier. So, mong nun, then blank blank that i eat yan po ang ibig sabihin ng meongneun blank so meongneun let's say meongneun kimchi so kimchi kimchi that i eat yan po ang ibig sabihin nun kimchi meongneun kimchi kimchi that i eat let's change kimchi to bap mong nun bap rice that i eat let's replace bap with got which is thing meongneun got is a thing that i eat Ayan. So, wala na po akong maisip na ibang example But hopefully, naintindihan po natin Na meron pong nai-exist na noun modifier So, if ever you get confused Bakit may nun particle po ang jowaha It's actually not a particle but a modifier Saying that that I like So, there's a blank space after jowaha nun So, papalitan ko po itong like word na to To say, that I like so blank that i like so all of these words blank that i like blank that i like blank that i like blank that i like so what are the meanings of the words or yung options po natin sa numbers 1 to 4 number 1 날씨 weather so when you say weather weather that i like ng 날씨 number 2 undong, sports ng undong, sports that i like number 3 계절 season season that I like. 좋아하는 계절. Number four, 작업. Work or task. 작업. 좋아하는 작업. Work or task that I like. So, lahat po yan, maa-apply nyo po sa 좋아하는 blank. So, out of all of the options, sa context clues pa lang, ski, skiing is a type of undong. So, based lang po dito sa word na to, without all of my halabalu explanation, makukuha nyo naman po yung tamang sagot based sa context clues. Pinahaba ko lang po yung explanation. Bakit? Kasi ganyan lang po si Sonsing Sing <laughs> Gusto ko lang po explain sa inyo. So, the correct answer should be undong. So, uh, dito po kasi kaya explain ko po na bine-breakdown ko siya because this one is not really an accurate translation. Mas hindi nyo pa magigets kung bakit ganyan ang sagot dahil dito sa translations na to. So, I don't like using the translations when explaining. So, tanggalin ko lang po muna so that I can break down the last sentence for other grammar points po. Gyoure in winter nuniyomyan snow so if it snows 눈이 오면 ski 타러 to ski ski 타러 ski장에 ski resort so to ski resort 갈수 있어서 because i can go 좋습니다. It is good. So in winter, 겨울에 눈이 오면 if it snows. So this entire uh, sentence po or phrase, 스키 타러 스키장에 갈수 있어서. So hanggang dito po, because I can go to ski to a ski resort or at a ski resort. 좋습니다. It is good. So yan po ang tamang sagot po natin, undong po dapat And hopefully, na-appreciate po natin yung breakdown ng mga sentences po To further explain uh, different grammar and vocabulary points Ayan, dito na po tayo sa number 4 So iwan ko po kayo for a few seconds para masagot nyo po on your own Before I start sharing the correct answer All right. Let's start sa number 4. Basahin ko po muna ang sentences po natin before we do the breakdown of answer po. 제 방에 침대하고 책상이 필요합니다. 그래서 내일 블랑크에 가서 침대하고 책상을 사려고 합니다. Ayan. So, let's look at the blank po. Sa blank po natin, meron po tayong particle. So, one good thing about uh, filling the blank is pag meron po tayong particle, magagamit po natin as a clue kung ano po talaga ang hanap. So, sa e-particle po, since nang blank space po natin may e-particle, there are only three ways to use the e-particle. Number one is location, number two is destination, number three is Time. At sa lahat po ng options po natin, wala naman pong sagot na mukhang oras po siya. So, time can be eliminated. There's nothing about time. Next, sa E particle, there is location and destination. Ang pagkakaiba po ng location at destination po, pag location, ang ending po niya is isoyo o soyo, Isnida o Meron, wala. So, dapat pag location, you are talking about where something exists or where something is not existing. So, dapat meron, wala ang ending po niya. And based po sa sentence, kada, e, kaso, kata is the verb. So, wala po tayong location, walang isoyo o psoyo, so, bale, destination na po ito. Pupuntahan po niya ang mga lugar na to. But for what reason? So, that's what we need to figure out. Kada, go to this location, to do what. So, we can find the clue in the remainder part of the sentence. Merong tayong chimde. Chimde meaning bed. So, we have bed. Chimde hako. So, hago meaning end. So, naglilista lang po siya ng mga bagay. So, chimde hako, cheksang. Cheksang is desk table. So, bed and desk, anong gagawin po niya doon sa dalawang bagay na yon? Dahil meron po tayong object particle, whatever action this is, gagawin niya sa dalawang to. So, we have two objects that will receive the action. Anong reaction na to? sorry ah, sorry, anong action po ba ito? Saryo hamnita. So, there are uh, one more grammar located here. Yan po yung ryogu hamnida. Nagaling naman po sa ryogu sada, So, ano siya? Ano tong grammar na to? So, yung ryoku hamnita or ryoku hada is plan to whatever action. So, sada to buy, sa plus ryoku hamnita is plan to buy. So, sa ryoku hamnita. So, plan to buy, plan to buy bed and desk ang tao na to. So, pupunta, ha, pupunta po sila sa isang lugar to plan to buy bed and desk. So, out of the four options, alin po kaya ang options natin na destinations that will be able to buy bed and desk? Number one, Sojom is bookstore. Number two, Umsikjom is restaurant or food place. Number three, Kagujom or furniture store. And last, number four, Pyonijom for convenience store. So, sa lahat ng options, alin kaya ang tama? Malamang! Number three po siya. So, furniture, store. So, kailangan po niya, plano po niyang bumili ng chimde tsaka checksang, kaya pupunta siya sa furniture store. Ayan. So, dito pa lang po, chimde, checksang, uh, halata na po. Ano yung tamang sagot? Did you get it? Okay, we have one more. Fill in the blank for you guys sa uh, extended practice po dito sa number 5. Again, iwan ko po kayo muna for a few seconds para masagot nyo po ito and we'll come back with the correct answer. For number 5, basahin ko po. 저는 기숙사에 삽니다. 방이 크지 않지만 회사 동료 한 명과 Hanger, blank blank gamit. Ayun. So for this kind of fill in the blank, papansin niyo po na dito po sa blank space wala na pong particle. So in cases na wala pong particle after the blank space, then there are only two options po. One, uh pwede po siyang verb or adjective or may grammar po siya. So based dito po sa 1 2 3 4 hindi po sila mga action words. Hindi din po sila mga adjectives. So, this is the second option since wala pong a particle po dito. So, ang mga options po na to ay tinatawag po nating adverbs. So, what are adverbs? Ang adverbs po tells you how an action or quality of an adjective. So, it gives more detail about the action or adjective after it. Okay? So, dito po, ano ba yung verb or adjective sa kanan po niya? Sayong hamnita. So, yung sayong hamnita is use. So, using po. So, use. So, for the numbers 1, 2, 3, 4, we have different options. So, depende po sa meaning po nila, mag-iiba po yung paggamit ng you. So, what do I mean? So, let's say, number one, chakku, always. So, always, continuously, chakku all the time. So, always using daw. So, always using, number two, tashi. So, tashi sayonghamnida, meaning use again. Number three, monzo. So, first or ahead, ahead of. So, it means to use first or to use ahead of someone. Number four, katsi together so it means use together so there are different answers po depending on the meaning so uh, alin po sa apat na adverb natin ang pinakatama then we have to read the other part so let's look at the other part ng uh, left side ng fill in the blank natin so dito wag po tayo magsimula sa una magsimula po kayo dito sa left side ng blank as in literal dito sa kaliwa po niya so tingin po muna tayo bang what's bang room Next, 한명 one person. 동료 or 회사 동료 company coworker. So meron tayong company coworker daw na isa kasi meron tayong counter now na one person, so isang coworker po. Then kuji 않지만 not big but 크지 않지만 so si jiman po jiman meaning but 크지 않 not big so 크지 않지만 not big ano po yung hindi malaki daw ang hindi po malaki kwarto so the room is not big so the room is not big but 방이 크지 않지만 회사 동료 한 ano yung gua po natin? Gua means and. So si gua, wa, hago at si irang, rang, ang tatlong to, one, two, three, ay lahat-lahat po end. Pero may isa pa po, po silang meaning. So what's the other meaning po? With. So you can also say end or with for these three words. hago, gua, gua, haku, tsaka i-rang-rang. Pwedeng and, pwedeng with. So, in this case, hindi siya uh, and co pero pwede siyang with coworker. At meron din po tayong word dito or adverb po dito sa options that works together with gua, which is katsi. So, may makikita po kayong haku, hago katsi, Gua Wa gua kachi, irang kachi, rang -gachi. So possible may makikita po kayong mga ganyan. With kachi, it means together with. So use together with one co-worker. So out of all of the options, ang tamang sagot po ay dapat kachi. So it means that they are using a room together with one colleague. Dito po clear ko lang. Yan. So, the room is not big, but they use together one room, ah, sorry, they used together a room with one co-worker. Yan po ang meaning at yan po ang tamang sagot. Katsi. Yay! Nakuha po ba natin? Hopefully, hindi po kayo na-confuse. Okay. So, medyo mahaba po ang review po natin kasi may mga kasamang explanation. But hopefully, you were able to do all of the activities, answer the questions, para makapractice po kayo when you actually take the exam. Okay. So, this is the end of the Chapter 14 review po. Thank you so much for watching until the very end. Please don't forget, mag-subscribe po tayo. Tapos, pwede na rin po kayo mag-click ng bell para makaprioritize po yung update ng channel if ever na may bagong upload po ako. At alam ko medyo mahaba ang gap between uploads but I'm really hoping na once na maging full time na po ako, may uh, free time na rin, I'll be able to upload more frequently. Record and upload. Kaya maraming salamat sa support po nila and I'll see you sa next video po natin. Maraming salamat po yorobun. Kamsahamnita!